Hello, hello mga ka-Oragon. I'm your very own Musikerang Oragon. Don't forget to subscribe to my channel and like and share. And just comment below. Thank you so much. Hello, hello, hello mga kaibigan. Andito naman po tayo para gumawa ng short video para sa ating mga kaibigan. Mega shoutout po sa lahat ng mga kaibigan ko nag-subscribe sa aking channel, Kusinerong Gamer. Ayan po, ngayon po ay kalabas ko lang sa aking trabaho. Ayan, 1 o'clock AM na po dito sa Saudi Arabia, Jeddah. Ayan po, ito ang aking ito yung dito ako nagtatrabaho. Ayan yung aming restaurant. Ayan, pauwi na kami ng aming kasama. Ayan. Ayan po, ang aking dalawang kasama, oh. Ang Jake at si Nono. Nono. Ayan po ang kaibigan kong Bangladesh. Hello, hello. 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 Lumabas pa yung dila. Mapik kita. Ayan, pauwi na kami, pauwi na. Tanggalin na ang susi. Pauwi na kami ngayon, madaling araw. Malapit lang naman yung aming ako. Ayan. Pip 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 pip. Pauwi na kami. Ayan, ayan. Oh. Hirap yung daan. Dami sasakyan. Naka-video tayo. Ayan. Ito po, dito kami sa Al Roda. Ayan o, ito yung pinaka main road. Road ng nakakot papunta sa Bilya. Village lang po. Ayan, kasama sa likod o. Ayan. Bip bip bip. Natitrace natin kung ilang minuto yung ano natin. Bahay hanggang trabaho. Ito, ang sakyan na. Ha? Ang sakyan nga. Ayan po, madaling araw dito sa Jeddah. Alauna. Yan, ganito kami matapos ng trabaho. Panggabi, para kaming aswang. Yan. Pipip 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 pipip. Kabayan. May kasalubong na ibang lahi. Syria ano ba, Syrian ba yun o Egyptian? Oo, nagpipipip siya eh. Pipip kabayan daw eh. Ayan po. Yan lang ang buhay ng isang OFW. Trabaho, bahay, villa, accommodation, trabaho. Yan, araw-araw, ganyan lang po. Bali 2 years na ako dito sa company kong bago. Ayan. Buhay, OFW. Trabaho, bilya. Ayan, may mga bukas pang pharmacy. May bukas pang restaurant doon sa kabila. Ito may malaking building dyan, malapit sa may sa amin.
sa aming tinitirahan. Malapit na.